What's up guys? Bali ano pala, mag-install ako ngayon ng na yung itong axle. Tagal kong nawala sa YouTube kasi tulala pa ako dun kay Reed yung last vlog ko. So bali, mangungupal ulit ako sa YouTube. Okay, kasi kaya pala ako magpapalit kasi na-lost trade yung stock ng RCB na sobrang ko ng higpit. Ayan, no? And then ito yung stock na axle ng ride. Bali, mahaba, sobrang haba niya eh, kaya wala din ako mahanap na anong tawag dito, basta din yun. So kaya ako magpapalit, no choice ako kasi wala akong mahanap ng axle sa RCB, kaya pang tie na lang, tie concept. So bali ko siya. Ito yung makakabili ko. Hindi ko nga alam kung sukat o hindi. Yan o. Parang so mag-install na ako. Tanggalin ko lang to. Kaya nga lang tinabit to kasi wala akong shapa na magamit. Ito muna. Yeah. Parang madali lang. Madalian lang na plano ko palitan na rin yung harap para parehas. Ito, ang galing ko. Bali dalawa yung may lock siya para siguradong hindi matatanggal. Ewan, hang ata. Wala kung ano yung gayaman yun. Kung alam kung matibay ito ito lang. Bari plano ko electric sosa na lang, white gold kumbang, no choice kasi. Aray ko. Okay, ito para madali. Spacer ata ang tawag dito. Sa shapa yung dito. Ganito lang. Sakto lang. Haba ako. Okay. Sakto naman pala. Akala ako mahaba. So, sa RCB tapos dito sa ganito, sakto siya. Sakto boy. Hanap na akong papalitan. Hehehe. Shit. So, kabit ko lang yung sa kabila. Sakto. Wow.
Hindi ako na. Nice. Balik ko na lang. Ito ay. Ano ba yun? Hirap mong tangling. Stop. Sa kabila. Ganun din. Hirap mong tangling. Sakto pala eh. Anong sa? So, try ko pang 18. Ayun, 18 mm. Bitin natin. Wala, parang soda. Ano ba? Oh, ganda. Sige muna. Nakabit ko muna yung kabila. Sobrang higpit kasi yung pinagawa ko dun sa ano kaya. Problema. Try ko nga makalawit. Yun naman pala eh. Okay na to. Pitan ko na lang. Hindi lang ito ano eh. Sa kabila. Eighteen. 16 pala. Naku, wala akong try ko lang sa kabila. Try. Try ko nga dito. Ayan na naman si Boy Higpit. Boy Higpit na naman. As malustrid na naman. Yeah. Bali na balik pala ito, 500.
500 pesos. Oh, yan. Malustrig ulit. Ba't na natin ito? Learn na lang dun sa unang. Sayang. Ganda. Ganda lang po. Hindi naman pala. Hindi ko nililik yung sauce. Okay na yan.